Another day, another climb. Doon, banda taas. Dalawa kami ni Sir Bryan. Para hindi masyado mahirapan. Enough prepared na. Sakit na. Prepare ko lang muna yung mga kailangan kong gamit na basic. Adjustable wrench, dalawa. And tapos blade cutter, side cutter, screwdriver at yung pambalot, rubber tape, electrical tape, pulley kasi may ayusin kami. Yun, iakit namin kaya piniprepare na yung tali. Yan. Ayun, oh. Gatorade, salamat sa sponsor kay Sir Joel. Gatorade. First landing. 36 points by Murray. First landing. First landing, break muna. Bigla. Sir Bryan. Sponsor. Yan, nasa kalahati namin. Doon pa. Tapos ay doon pa ba? Diba? Pahinga. Maganda mahangin. Let's go to the second half. tabing dagat. Yan. Time to work. Whoop. Malakas na yung hangin. Dalawa kami Sir Bry. Siya yung nagkuhaan nung weatherproofing. Kung napanood nyo yung Aguilar episode. Yan, siya nagbabalat. Yan, all is power. Sa fiber yan. Panel antenna mas maliit kumpara dun sa mga taram na episode.
At 3G, ito yung sa mga mobile data nyo. Kung bakit bumabagal, dahil marami ng tao, congestion. Kung titignan nyo yung lugar, and mas dumadaming subscriber, mas lumiliit yung radius ayon sa aking na-research. Yan, kita nyo malakas na yung hangin, so kailangan ng bilisan. Hindi pwede magtagal ng mga video ngayon. Yan, pakita sa atin sa Bri paano yung pagtali. Yan. Si Sir Bri yung master namin sa tower works. Pati sa config lahat na. Sumisip-sip ako para malipat ako dito. Hindi na ako mag-augment. Kita, hindi pa nakikita yung tinatali ha, pero secured na yan. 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 Pulley, secured. Bababa namin siya doon. Yan. Secured na siya. Ayan. Trabaho na ako. Puro na ako video. Magagalitan na ako. Ayan. Umakit na yung gamit. Hindi ko na tinulungan si Sir Bri. Siya yung naghahatak doon. Ayan. Ako nandito para ipipwesto ko na agad pag nakarating na sa akin. Ayan. Ganyan kalakas si Sir Brian. Ayan na. Malapit na. At malapit na rin ang ulan. Dito ko siya lalagay. Napakalakas ng hangin. Nagpapadya na ng ulan. Let's call it a wrap. Next site. Kahit pala muna, lunch.